Good evening everyone. So ayun, nandito ako ngayon sa otop.ph hub, ang pasalubong center ng Catbalogan City dito sa Imelda Park. So ayun, pasokin natin, tingnan natin kung ano ang kanilang mga benebenta dito sa pasalubong center ng Catbalogan, Samar. Pasok na tayo, guys. Oh, bibili daw siya, guys, ng souvenir t-shirt. Ayan. Patingin-tingin pa siya kung saan ang bibili niya. Ayan. Ayan yung gusto niya, guys. Yung may nakalagay na ayun. Tikang Hansamar Philippines. Yan yung gusto niya. Pero walang size. Kasi small lang ang size nila. So, siya nga pala, guys, ang kanilang souvenir t-shirt ay, ang price ay 299 pesos lang. So, ayun, bumili na kayo dito sa otop.ph hub sa Catbalogan, Samar. May mga gawang handicraft din sila dito na mga bag. Mga bag, mga wallet. Ayan, mga linara bag. Ang price ay nasa 1,300 pesos yun. So, ayun ang price ng mga linara bags ay nasa 1,300 pesos. Ayan. Yan yung mga gawang linara na mga bags, handicrafts bags. 1,300 and 1,600. And depende sa laki siguro ng bag yung mga price.
Ito naman ay mga banig. Mga banig ang tawag dito sa summer. Ang gaganda ng mga banig nila. 6,000. Yeah, 6,000 ang price. Ito, 7. 7,000. Ano na? Tingatan ang mga souvenir. Oh, yadi oh. From Philippines. Adi oh, iba. Alam, mga shell. Oh, ayan guys, oh, mga shell. Mga shell. Yun yan na oh. Suwad lang yan. Ay, wow. Ayan. Ayan siya guys. Ang price niya, $295. Ayan ang price. 295 pesos. Yayamanin. Yayamanin. Tulosan natin. Ayan. So, ayan. Ano ito? Bag? Bag. Ano mga short? Tagpirawan sa ganun. 300. O yan guys, oh. Kakaiba. Tagpira ko na yun eh. 300. Oh, 300 nga tanan? Ayan. 300. 300. So ayan guys, 300. Kung gusto nyo bumili, bili na kayo. Kasi wala ito sa gawas. Adi ko tataki sa kakaiba. Pero yung bulsa? Oh. Tissue box. Only 300. Yes. Murang-mura. Murang-mura na yan. Ang hirap kaya gumawa niyan. Adi, may dalawa sila mga pasalubong, mga pagkaon. Kung karuyang niyo pumali, palit na kamo didi. O, diba? Ayan. Mga pagkaon, delicacies. Ang tawag ito mga delicacies? Butter cookies. Butter cookies. Pero ini, 40 Sampagita pesos. cookies. Ayan. Sampagita cookies. Butter cookies. Anong kurso mo? For use, 155. For use, 125. Yes. Pineapple tart. Tagpera. Mura lang yan. And for use nila, for yoso, 125. Ewan. Eto guys. Butter cookies. Ayan, 100. Eto, same lang, 100 din. Diba? So ayun, dito ko natutusin ang aking video. So, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, so mag-subscribe ka na. And click mo na ang bell button para updated ka sa tuwing ko yung mga video na ito. So, yeah. Thank you for watching. See you sa next vlog. Ayan, bye-bye.